Ang lulutuin natin ngayon ay chicken pork adobo ala kusinerong musikero. Kailangan natin kalahating kilong chicken at kalahating kilong pork. Lagyan natin ito ng bawang, sibuyas, pamintang buo, laurel, sangke, toyo, at suka. Una natin gagawin, kung mainit na yung kawali, lagay na natin yung pork. Igisa lang natin ito hanggat sa ito ay magiging golden brown. At kapag golden brown na ito, ilagay na natin ang ating chicken. At haluin lang natin ito. Lagyan natin ito ng kaunting salt at kaunting pepper. Tapos, ilagay na natin ang ating mga sangkap. Ilagay natin ang sibuyas, isunod ang bawang. Pagkatapos, haluin lang ito. Pagkatapos natin haluin yung bawang at sibuyas, ilagay na natin ang ating paminta o peppercorn. Tapos isunod na natin ang star anise at haluin lang natin ito ulit. At pagkatapos na natin itong haluin, lagyan na natin ito ng toyo. Lagyan na din natin ito ng suka at yung laurel o bay leaves. Haluin lang natin ito konti at takpan para palabasin ang katas ng manok. At kapag lumabas na yung katas ng manok, lagyan natin ito ng pork cubes or pwede ring chicken cubes. Mga 1/4 sa laki nito. Tapos mahalo, lagyan din natin ito ng brown sugar, mga 2 tablespoon of brown sugar. At lagyan na natin ito ng tubig, mga 2 tasang tubig. Takpan natin ito at palambutin natin ito ng mga 15 to 25 minutes. After 25 minutes, ito na ang ating chicken pork adobo. Mukhang malambot at masarap na ito. Kaya, pwede na itong ihain. Charan! Ito na ang ating chicken pork adobo ala kusinerong musikero. Happy eating!